Hey! Thank you for watching! Ngayon, ang i-share ko sa inyo ay ang masarap na deep fried baby back ribs. Madali lang itong gawin. At ang mga ingredients na kailangan natin ay asin, ground black pepper, smoked paprika, garlic powder, itlog. 4 ang ginamit ko pero may natira pa, so pwedeng 2 na lang muna para walang masayang, okay? Flour, 1 cup ang ginamit ko, pero pwede din katulad sa itlog, paunti-unti lang kasi you can always add kapag kinulang. Cooking oil, at ang baby back ribs. So, ang unang gawin sa ribs is tanggalin yung manipis na skin sa likod, yung katulad ng ginagawa ko dyan. Tapos, hihiwain lang isa-isa. Pagkatapos mahiwa, kuha ka ng malawak na pan or plato, at i-spread ang ribs, tapos i-sprinkle ang asin at siguraduhin na lahat ng sulok ng baboy ay may asin. So halo-haluin or parang masahiin para didikit talaga ang asin sa baboy. Tapos magpakulo ka ng tubig sa steamer kasi i-steam natin yan for 1 hour. Pero kung nagmamadali kayo, as soon as maluto na yung pork, pwede nang alisin sa steamer. After 1 hour, ganyan na siya. Sobrang lambot na. So, isit aside lang siya. Ilagay sa plato na may paper towel or katulad ng ginagawa ko dyan. Tapos, ilagay sa malawak na namang plato kasi lalagyan natin pa ng ibang spices. So, i-arrange lang din ang baboy para lahat ay magkaroon ng spices. So, ilagay natin ang garlic powder, i-sprinkle lang din at halo-haluin para lahat ng baboy may garlic powder. So, ganyan. At the same lang din ang gagawin sa black pepper at saka sa smoked paprika. Ang susunod na gawin is i-dip natin ang baby back ribs sa itlog. Make sure na lahat ng sulok ay may itlog para didikit ang harina. So, after sa itlog, doon naman sa harina, i-coat natin yan. Pagkatapos, diretso na yan sa mainit na cooking oil natin. And repeat the process lang. Pina-fry ko ito sa medium to medium-low heat. Lutuin lang siya hanggang sa mag-golden brown. Tapos, pag golden brown na, pwede mo na siyang ilagay sa plato na may paper towel or kung wala namang paper towel, okay lang. Ang purpose lang naman doon is para ma-absorb yung excess oil. So, repeat the process hanggang sa maubos lahat ng ribs. At ito na siya. Luto na. Tapos, hint of salt lang. Hindi ko dinamihan yung salt na nilagay ko dito sa pork kasi every time na gumagawa ako nito, gusto ko talagang kainin ito with tamis anghang na banana ketchup. While yung asawa ko gusto naman niya with barbecue sauce. So, kanya-kanyang trip. So, sa cooking, adjust lang ayon sa inyong panlasa. Walang mali sa trip nyo. Basta masaya sa resulta, yan ang pinaka-importante. So, kanya-kanyang trip sa kusina, okay? So, thank you so much guys for watching and see you next time. Bye-bye!